Ay mga kasina, good morning. Alas 11 na. Kagigising ko pa lang kasi hindi ako nakatulog ng maayos kagabi. Nakatulog ako mga na siguro alas 12. Tapos alas 4, gumising naman ako para magluto ng babaon ng dalawa kong anak na elementary. Kaya inabot ako ng antok pagkatapos ko maglinis dito sa bahay. Nakatulog ako ng alas 9, ngayon alas 11 na. Wala pa tayong pananghalian. Kapag ako lang mag-isa dito mga kasi halos hindi talaga ako kumakain. Kasi nakakawalang ganang kumain pag mag-isa lang. Kaya kumakain ako kapag hapon na gabi pagdating ng dalawa kong anak. Pero pag ganitong tanghali, nagkakape lang ako. Tapos yun na. Yun na ang pananghalian natin, kape. Labas na tayo mga kasinag at nang maarawan tayo kasi mainit na po ngayon. Nakalipas na yung bagyo kaya nagpakita na ang araw. Labas na tayo mga kasinag. Dito ko nga pala mga kasinag naisipang magpaaraw sa gilid ng palayan. Dito lang yan sa may tabi ng bahay namin kasi napakaaliwalas ng panahon ngayon at sobrang ganda sa pakiramdam at sa mata. Kapag ganito yung tanawing makikita mo. Yan, berdeng-berde ang paligid. Maliban na lang dito sa mga palaya na inabot ng baha nung bagyo. Sayang, mga bagong talok pa lang yan. Kaya sigurado yung mga tanim dyan, sigurado kinain na ng kuhol. Pero itong sa taas na ito, nauna itong itanim kaya medyo matataas na. Kaya hindi na siya inabot ng baha at saka hindi yan masyadong binabaha. Papunta nga pala ako sa kulungan ng baboy at ayan nakita ko rin yung mga alaga natin, nagbibila din sila katulad natin. At pati nga pala si Pitoy, ayun, nagbibilad din. Palibhasa ngayon lang nagpakita ang araw. Sumama nga pala sa akin si Pitoy papunta sa may kulungan ng aming baboy. At ayan nga, naisipan ko ngang itaas yung mga nakalagay na trapal sa paligid ng kulungan ng baboy namin para naman pumasok yung sariwang hangin. Kaya itinaas ko muna yan para masinagan din sila ng araw. Kasi ilang araw din silang nakakulob. Hindi maarawan dahil nga puro ulan tayo nung mga nakaraang araw. Pahinga muna tayo ngayong araw mga kasinag kasi nung mga nakaraang araw ang dami nating ginawa at kahapon din naglaba ako maghapon kasi ang dami ko nang labahin kaya tinapos ko muna yun. At ngayong araw pahinga naman tayo, wala naman sigurong masama mga kasinag magpahinga kahit isang araw lang. At ayan na nga yung mga anak ni Star, 7 na lang sila kasi yung isa na mahina, yung sobrang payat na wala na rin yun. Kaya 7 na lang sila pero okay lang kasi malulusog naman na yung mga natira. At ito rin yung mga anak ni Upay. Malapit na din yang iwalay sa 28 walay na yan. Sobrang nakakatuwa mga kasinag kapag ganyan nakalalaki yung mga biik. Kahit nga lang nakakapanghinayang na may mga nawala kasi nga sa sobrang mahal ng feeds ngayon, sayang din yung nawala. Pwede na sana yun para sa pagkain ng baboy kaso lang nawala nga. Kaya tanggapin na natin kasi ganun talaga ang buhay ng magbababoy. Puyat si Pitoy. Pitoy, puyat ka man Pitoy. May tanim nga pala ako mga kasinag na kamuting kahoy dito sa taas. Tingnan natin kung nabuhay na. Kaso lang, nung isang araw nakita kong may itinaling kalabaw dito kaya baka kinain na yun. Pero sana hindi para naman may magulayan tayo na talbos ng kamuting kahoy. Sumama nga sa akin si Pitoy. Kaya mas kampante ako kasi mas nakakatakot pag walang kasamang aso kasi baka may ahas din na nagbibilad. Ganda ng tanawin dito mga kasinag. Ayan, may mga bulaklak nga dito. Tungaw-tungaw ang tawag niyan dito sa amin mga kasinag. Sa inyo po ba ano ang tawag ng bulaklak na yan? Ang bunga niyan mga kasinag, kinakain, kulay violet. Sobrang tamis ng bunga niyan kaso lang minsan may uod.
Dito ako mga kasinag nagtanim ng kamuting kahoy. Tingnan natin kung nabuhay ba. Nung nakaraan tiningnan ko may sumisibol ng dahon. Tingnan natin kung natuloy. Parang wala na ata parang nakain na ng kalabaw. At ayan nga may nakita pa ako. Ayan. May ilan pang natitira. Pero yung iba wala na. Kaya nakakapanghinayang. Ayan, ganda ng view mga kasinag. Uwi na rin tayo. Ayan si Camby. Dinaanan ko si Camby dito sa pinapagawa naming bahay. Busog na sila. At ayan nga yung mga sinampay ko kahapon. Sana matuyo na. Pagdating ko nga sa bahay, nandito na pala yung anak kong lalaki. Kararating lang. Kaya kinuha niya yung baon niya kasi half day lang siya pero pinapadalhan ko pa rin siya ng baon para sabi ko pag nagutom siya pwede siyang kumain kahit anong oras. Kaso dito na lang siya kumain at sabi niya nga hati daw kami sa baon niya. Sabi ko naman okay na ako sa kape. Kaninang umaga nga pala mga kasinag, may nakitang itlog ang pamangkin ko. Itlog daw ito ng pabo. Kaya tinanong ko si Imboy kung ang itlog ba ng pabo malambot. Kasi itong itlog na ito, sobrang lambot ng kanyang shell. Pero sabi naman ni Imboy, matigas naman daw ang itlog ng pabo. Kaya hindi ko alam kung bakit malambot yan. Ayan, hanggang dito na lang po muna pala mga kasinag ang ating vlog. Ito na lang po muna ang update ko mga kasinag ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong panunood at walang sawang pagsuporta sa aming YouTube channel. Sana po ay pagpalain pa kayo lalo at laging gabayan ng ating may kapal. Maraming salamat po. Bye-bye!